to, napakataas din niya. Ang MAN, mga body. Ayan. Yellow, dark yellow siguro to. Ayan. May visor pa rin. Ayan yung harapan niya, yung hood. Ito yung tapakan para pag maglinis ka ng ano. Tapos ito yung ilaw H4. Ito yung sa fog light niya. Tapos ayun, napakaganda ng logo. Europe na Europe. Mga surplus truck po ito, pambenta. Baka magustuhan nyo, usap po tayo. Yan. Yung gilid niya. Ayan, dito ako sa left side. Ito yung side mirror niya. So, ganun pa rin. Meron pa rin lagayan dito. Magandaan sa man kasi meron toolbox dito eh. Tapos yan yung gulong. Yan. Napakaganda ng gilid oh. Tapos yan yung window niya. Napakaganda ng gilid. Highway-Ros, baka magustuhan nyo to. Nakikita ko rin to balang araw sa ano, sa highway. So nga ba yung tractor head niya. Single differential lang siya. Tapos eto meron siyang 200 liters dito ng diesel. Tapos nandun merong 900 yata yun doon. Ayan yung tapakan niya sa likod. Ito yung battery. Tapos sa ilalim meron siyang ganun pa rin, receiver tank. Ayan yung coil niya, air coil. Tapos apakalapad ng likod. Ang ganda oh. Baka magustuhan nyo, kontakan nyo lang ako, kaya yung makikita nyo dyan sa screen. Tapos ito yung kanyang pipil, napakalaki, sigurado maganda sa ano to, napakatipay niya. Tapos color yellow pa, MAN lang sa kalam. Tapos ayan po yung back light nya, ayan. Tapos dito sa likod, yung chassis niya sa likod, ito ito naman yung airbag niya sa likod, okay na okay pa. Tapos yung brake chamber, color yellow, lulutang talaga to sa ano, kalsada. Sana one day makita ko rin to doon pag nabili nyo na. Shoutout sa inyo, i-tag nyo ako pag kung sino nakabili ha. Ayun, mayroon siyang signal light din dito. Maganda yung mga ganyan kasi yung iba pag wala akala hindi ka liligo eh. Ayun, yan, aluminum din. Ito yung right side nya, highway road. So ganun pa rin, may toolbox pa rin dito. Ito yung gulong nya sa front. Ayun yung gutter mirror. Ayun yung side mirror niya sa kanan. Tapos ito yung right side niya. Maganda. Kung magustuhan nyo, kontakan nyo lang ako. Itong color yellow na MAN truck. Okay. Ganun pa rin, dito yung may 3 step, ganun pa rin gagawin. 3-point contact. Tapos nandito yung bukasan ng hood sa harap. Ayan yung nagkasa ng upuan nya. Napakaganda pa rin oh. Galing tong Netherlands, Europe, mga highway-Ros. Kaya kung gusto nyo, ayan yung upuan, ganda pa, walang sira, ayan oh. Pwede nyo akong kontakin o yung makikita nyo dyan sa screen na name, ayan, napakalawak ng likod oh. Kahit nga walang uwian to. Ayan yung adjustan sa taas. Ay, adjustan yung window nya, pwede may angat yan. Tapos ayan yung upuan, passenger seat, ayan. Yan yung full mirror. Ayan, lawak ng harap. Ito ay, ayan, yung 18400 TGX 18400. Lawak ng loob. Meron kang
utility box din dito. Meron din dito. Yan yung dashboard mo. May patungan ka rin dito. May box doon. May salamin pa. May logo ni MAN. Tapos may box doon. Meron din maliit doon. Tapos dito. Ito, Tacnograph to kung tawagin nila. Tapos ito may lagayan ka. Tapos ayan. Tapos ito naman, ganun pa rin sa manubela. Pwede mo i-connect yung cellphone mo. So ito, automatic to. Yung TJX Item 400 na to, automatic sa ayan. Yung ano niya. Neutral, drive, reverse. Medyo malabo na. Ito yung parking brake. Nandito may para sa ilaw mo sa loob ng cabin. Ito naman yung sa window mo. Ito sa doon sa kabila. Tapos meron siyang ditong lagayan. Ito sa coins. Ayan. Swerte talaga makakabili na ito. Oh. Tapos ganun pa rin dito yung retarder. Ito sa lock to ng manubela eh. Yan, may lalak mo manubela mo. Kung ano pa, kung may gagawin ka, may kukunin ka, pwede mo ilak. Tapos ito stereo nya. Ito, pwede mong lagyan ng blinker kung meron. Ito ang hazard. Yan. Tapos ito yung sa ilaw nya. Ganun pa rin, may adjustan pa rin dito. Yan, sa power window. Ito left window. Left side mirror, right side mirror. Ito adjust mo lang sa taas, baba. Ito heater to. Pag nagmo-moist na yung ano mo, heater to mga to. Tapos ito sa ano. Tapos ito lock. Yun lang. Napakaganda pa na tayo Wiros. Kaya bilhin nyo na. Sa price, tawagan nyo lang ako at kontakan nyo lang ako. O pag nakita nyo, kumonta kayo sa may-ari, sabihin nyo lang na nakita nyo sa video ni Waray ng tracker. Okay, thank you.